It's always the next generation that takes the brunt of the sufferings, that takes the brunt of the sufferings because of the mistakes that we adults or the so-called senior citizens are having. The mistakes that we are having today will always be inherited by the next generation. They comprise the majority of our population, but most of them can do nothing in correcting our mistakes except to use the power of the rights of suffrage, their power to change, their power to vote. Kaya nakikita natin, karamihan sa kanila ay nagsusumikap na makaparehistro. W- walang wala tayong masasabing merong mga konting kamalian yan, time management sa kanilang ginagawa. Isipin mo naman yung mga sinasabi ninyong pagbabago para bigyan ng mas komportabling buhay ang mga Pilipino ay hindi ninyo nagawa sa isang maliit na bagay lang. Kagaya niyang the rights of suffrage is supposed to be sacred. It has to be taken care of by one so-called most powerful agency in times of election. According to Attorney Monsud, who is also one of the top COMELEC officials then, the Commission on Elections is the most powerful agency of government during election time. In the same way, that our young people, which comprises the majority of our population, which is estimated to be 35% now of our population, are the most powerful uh, change makers. Sila ang may hawak ng kinabukasan dahil tayo mga medyo lumipas na ang mga araw, eh hindi na natin, kukunti na lang ang ating pagmamayari sa kinabukasan. Sila naman, kung wala tayong gagawin, wala rin silang masyadong magagawa except to wisely impose change by wisely voting for our next leader. Kaya ngayon, tayo nagsasalita palagi. We are supposed to be in the leadership position, although the senior citizens of this country, which has, although must have been relatively given or taken care of by some of our laws, we are supposed to be the leaders of this nation dahil sa mga karanasan na nasa sa atin at sa mga kaalaman na nasa sa atin. We are supposed to be the leaders, and we are supposed to make the least mistakes. Kasi nga, pag wala tayong ginagawang mabuti ngayon, ang susunod na henerasyon kagaya natin, we have suffered long enough. Kaya, itong mga panahon na ito, isang malaking karuwagan ang tayo ay manahimik na lang at naduduwag sa pananakot ng mga taong na may kapangyarihan. Hindi ganun yun. Hindi ganun yun sir. You cannot expect us to respect you with that kind of leadership. Kaya kung meron man tayong gagawing pagbabago, yan dahil ay sa kaisipan natin ang kabutihan ng ating mga mamamayan, lalo na ang the next generation. So, kaya ngayon, tayo ay palaging nagsasalita para pangangalagaan ang ating next generation. Yun palagi ang isa sa puso natin. Kung tayo ay tunay nagmamahal sa bayan, ay dapat mahalin natin ang ating
mga kababayan, lalo na ang next generation. Huwag tayong masyadong mapagmalaki because we are in the leadership, we are in authority. How can you have respect with that kind of leadership? At saka, isipin mo na lang, palaki ng palaki ang binabalitang corruption sa ating pamahalaan. Lahat ng ating ahensya, bakit may corruption? Hindi sila naniniwala sa liderato. Nagpatuloy ang korupsyon. Nagiging sindikato ang buong gobyerno. At saka nagiging problema. Ang problema ngayon ay ang gobyerno. Bayad tayo ng taxes. Alam naman natin na buong araw, buong buhay natin, kada lihok na to, bayad ta og mihuras, bayad ta og buwis, bayad ta og taxes. Unya, kana, kay kwarta man na, you know, there are layers of financial aspect that is sacred. Those are in the religious sector and itong taxes. Don't you ever think that taxes are being paid for you to corrupt, for you to spend left and right? Hindi ganun yan. Yan ang magiging kinabukasan natin. Kung paano mo gagastusin yung mga taxes ng taong bayan, ang buwis o ang mihuras sa mga tao, sa ating mga taong bayan, kung paano mo gagastusin yan, yan ang magiging kinabukasan ng ating bayan, ng ating sambayanang Pilipino. Kaya ayusin ninyo yan, yung sinasabi ninyong transparency, hindi ninyo ginagawa. Sana yung transparency ninyo. Sinasabi nga, every Filipino now is indebted at a cost of 110,000 pesos. Pati yata yung mga hindi pa pinanganak, may mga utang na. Dahil lampas na sa 7 trillion pesos, abot na yata ng 8 trillion pesos ang utang natin. Sa laki ng halaga na yan, na kami naman ang magbabayad, ang taong bayan ang magbabayad, saan na ang transparency? Isipin mo na lang, nung ako'y nasa kabataan ko pa, 1 kilometro noon ng kalsada, mga 100,000 pesos lang yan eh. Malaking pera na yung 100,000 pesos. Sumipa siya sa 1,000,000 kada kilometro. Ngayon ang mga proyekto, isipin mo, 1 billion kada kilometro. Sa laki ng mga budget na yan, saan na yung transparency ninyo? Bakit hindi ninyo, ni hu ni ha, wala kayong sinasabi tungkol dyan? Tapos, kami ang magbabayad niyan through our taxes. Hindi ka pa makakakain sa umaga, magbabayad ka na ng tax. Dahil nga sa expanded value added tax o IVAT. Magandang taxation system yan. Kasi ang puhunan nga ng gobyerno nanggagaling sa mga mamamayan para makapamuhunan para sa kinabukasan, hindi sa inyong kinabukasan. Yan ang isipin ninyo. Kaya lagi kong sinasabi dito ang katotohanan na kahit by the hundreds of billions, so aabot man ng 1 trilyon ang iyong corruption o greediness, ito palagi ang tinatanong ko. Nakakita ka na ba ng funeral na nakasunod yung isang malaking trailer sa construction mo na puno ng mga bilyones at mga ari-arian mo? Wala. Happy All Saints and All Souls Day.